po. Good morning again. Morning, sir. Morning. So right now po, this is my second time. During March ata yung April month. Yes. Doon, nag-demo din ako. But during that time, ang ginagawa ko is cake. But out of that one recipe na ginawa ko, like what I said, as what I remember, you can come up with a dessert buffet out of it. Doon sa isang recipe na yon. Okay? So, ngayon, same thing noon, I'll be making one kind of dough, but sa isang dough na to, pwede kang gumawa. Kung gusto mong gumawa ng pandesal, pwede. Kung gusto mong gumawa ng custard bread, pwede. Kung gusto mong gumawa ng Spanish bread, pwede. Dough, pwede din. Okay? Sa commercial kitchen, isa to sa mga standard that we make a mother dough. We call it mother dough. Because out of that simple recipe, pwede kang gumawa ng iba't ibang klase ng tinapay. So, pwede na nag-bake na ako, pero mamaya papakita ko sa inyo. So, ito yung recipe. Sa breads, there are three, or sa pastry, because I'm also a pastry chef in Vikings, there's 3 different kinds ng bread, ng flour na ginagamit namin. That's the cake flour, the all-purpose flour, and the bread flour. Ano pagkakaiba nila? It's the protein content. Okay, sa protein content, doon nakabase yung gluten o pagka-form ng tinapay or ng cake na gagawin nyo. Of course, kung gusto nyo ng malambot na product, you use the cake flour. Kung gusto mo ng medyo matigas and then gagamitan mo ng yeast, it's the bread flour. And kung gusto mo ng, that's the safest because the protein content of APF is between 8 to 11%. So, that's the safest. That's why it's called APF. But it's in a professional kitchen, they don't use the term or the phrase all-purpose flour. Okay? Pastry flour yung ginagamit nilang term doon. So, I have here, this is 50-50. What's 50-50? 50% all-purpose flour and then bread flour. Okay? So, later, we'll give the recipe para magamit nyo din. And makita nyo. This is very simple. Lahat ng ingredients na makikita ko, punta kayo ng SM Supermarket, mabibili nyo. Okay? I'm very sure kasi kahapon lang nag-check ako. But if not, let's see yung mga yeast, kung ano, you can go to, there's chocolate lovers here, di ba? All About Baking sa SM. If you want a cheaper, it's the Cake Decor in near the Pure Gold. Sa may LNG. Yes, yes. So, yun yung isa. So, LNG, alay. this one is 500 grams of APF and then bread flour. So, gawin natin yung standard. This is the standard na dry, then yung wet. So, this one is milk powder. You can use any brand. This one is Milk Magic, but if you want a cheaper, you can use a cheaper brand. And then, yung answer is 50 grams. Mix lang natin siya. So, isa to sa ginagawa natin. What's the purpose? This is active dry yeast. So, para i-rehydrate, number 1. Number 2, para mas mabilis yung pag-alsa. Okay? Kung gusto nyo na medyo tama lang or hindi, kasi this is warm water. Kaya ako gagamit ng warm water para mabilis nating magawa and mapaalsa yung bread. But you can use cold water. Same weight lang, walang pagkakaiba, just the temperature. Para mabagal lang. Kung let's say sa amin gumagamit kami ng cold. Why? Kasi malalaking batches. Sometimes we make 10 kilos of dough. So, kailangan mabagal kasi kapag nag-start ka, pag natapos ka, nakaalsa na siya ng todo eh. So, para to slow down lang yung pag-alsa, we use cold water. So, activate lang natin yung yeast. You can use again any brand, anong brand ng yeast. Tapos dito natin ilalagay yung sugar. What's the purpose? Because the purpose ng sugar sa tinapay is pagkain ni yeast. Okay? So para maganda yung alsa, yung tinapay natin. So halo na natin siya. We suggest, sir, because white sugar, because iba yung content ng brown sugar. Kung may pangkikit ang brown, pagkali moist. Bakit ka cool water yung Kevin? Kaya yeast? Yeah, warm warm. Pero hingkay da ka cold water. Mas magmaramihan. Magmaramihan, sir. Kasi dun sa amin, talagang mass production. So, kailangan
medyo mag-slow down siya. Cold water na. Cold water po. Yung cold yung galing sa ref or hot water siya? Kung temperature sir, mga 0 to 4 degrees Celsius, so mga chiller temperature lang. Opo. Or kung gusto nyo mas babagalan pa, let's say, ang kailangan mo na tubig is 1 kilo, o gawin mo yung 500 is ice, then 500 is cold water. Mas matagal pa siya. Kasi gumagamit ka ng cold water because yung cold water, let's say may ice, yung dough mo, nilagay mo sa mixer. Pagka nagawa mo na kasi yung dough, is, ano na siya, magwa-warm magko-cool down yun. Kung ang temperature na nilagay mo siya sa loob ng mixer with the water is, let's say, 15 degrees, pag lumabas yan dyan, mga 25 degrees na siya, so umiinit siya. And kapag naka-chiller or cold yung temperature, chiller temperature is the right term, si yeast, mabagal yung pag-move. Okay? Kapag warm, kumikilo siya, nag-move siya. Pag frozen temperature naman, it's negative degrees, yun yung mga or natutulog si yeast. Okay? So, ayan. So, mix na natin. Question lang ako, sir. Yes, sir. Kung wala kang pagnimbang ng tubig, assuming, Opo. paano makukuha yung 1 kilo mo? Yung 1 kilo, sir, usually po, you can use a liter. Measuring cup, pwede din naman. Kasi ang ginagamit namin sa kitchen namin is weighing scale talaga. Why? Because mas precise siya, mas accurate yung measurement. Mali kasi di ba pag bahay or some bakeries, ang ginagawa nila is they use measuring cup, yung ganon. So, to make it precise yung measurement, we use weighing scale. Okay? Yung bang 1 kilo of water is equivalent to 1 liter of water? Magkaiba po siya. Because yung liter kasi is ginagamit for volume. Volume means usually ano siya, for the liquid. Diba? Pag bibili ka ng toyo, it's ml. Pag bibili ka ng mantika, naka-liter siya. So, to make it precise, ang ginagawa namin, even sa liquid, ang ginagamit namin is yung weight po. So, naka-grams po siya. So, masahin lang natin siya. Ito, pag nilagay nyo siya, kasi dun sa amin may commercial mixer kami which has a capacity of 25 grams. Mga 5 minutes, magagawa mo na yung buong dough na malaking batch. 25 kilos. Sorry. Layo sila. Natin yung So, let's add the Malambot na rin. Delikado. rock lang natin siya. Sure natin siya. So, makita nyo, di ba, naka-bind na siya. So, marami pa siyang kulang. Usually, the egg, nilalas ko siya para magkaroon ng proper mixing. sorry. Okay? Naku, di yan. Hindi ako makaakit. Matalusad na yan kanya, sir. Medyo tagal to kasi talagang pag by hand. Usually kahit, di ba, pag commercial bakery, yung mga ang ginagawa niya is, or ang ginagamit is mixer. Sayin lang natin siya. So, with this dough, marami kayong pwedeng gawin. This is the basic. Sabi ko nga, mother dough siya. Kung gusto nyo, let's say, ang ensaymada kasi ang ginagamit is the brioche. Brioche is a type of French bread na rich in sugar
and fat. So usually mataas yung butter content, mataas yung egg, yung mixture. So usually, di ba pag kumain kayo ng ensaymada, you have the strands, di ba, minsan. So yun, hindi naman sa klase ng dough. It's the technique sa proper folding ng ingredients. So doon siya. Then let's and last natin yung oil. Okay. This one is flavorless oil. Okay, so yung ordinary palm oil na mabibili nyo, pwede siya. So, Ilang ml sir? yung 50 ano lang yun sir, 50 grams po. Viene po ito, Comer. Viene yung recipe po ito nito. Later po, pwede po kayo or I'll give you the recipe. Ito yung recipe, nasa may laptop ko yung recipe. So, naka-burger buns lang siya, but you can change it. Kung gusto niyo, let's say, gusto niyo gumawa ng pandesal, pwede siya. So, kung gusto niyo kung pandesal, gawa lang kayo ng dough na to, and then bili kayo ng lumang tinapay, tostahin nyo, durugin, doon nyo i-roll siya. So, you have the pandesal. Okay? So, kung gusto niyo naman na roll, yung folding, doon mo siya didiskartehan. Let's say, ipa-flat mo lang siya, 25 grams, ipa-flat mo siya, pagka-flat, lagyan mo ng filling, then roll mo na siya. Ganun siya. Tinapay, toast Any na yan. questions po so far? Wala naman? Alternative yakin kahit ano eh. Yung breadcrumbs. Sa agaan na talaga na ito. So, with this, Ano siya? Matamis talaga. So, medyo light lang sir. Medyo matabang. Kasi like, this is burger buns. So, we don't want naman na matamis yung lasa ng burger pag ano na tayo. And usually, the lasa talaga na kinukuha is from the burger patty. And then, ang gusto natin talaga is yung soft lang yung bread. So, mamasahin lang natin siya na mamasahin hanggang ma-form yung gluten. Itang protein ng ating dahilanan eh. Kaka-elastic. So, in Vikings, we serve more than 10 kinds of bread. But doon, we do this different kinds. Nagbavari lang naman kasi siya, let's say, if you're gonna use artisan bread, ang example niya is sourdough. So, ang variation niya with this one, we don't use chemical leavening agents. So, hindi kami gumagamit ng mga baking powder or any chemical for that because natural dapat. That's the reason artisan is vintage way of making the bread. So, isa siya. We also make benoiserie. Benoiserie is yung mga croissant, Danish, puff pastry. Isa yun sa mga example niya. So, if you have time, meron na ba nakapag-try pumunta ng Vikings dito? Meron na. Meron na po. Kamusta naman? Ay, Ako yan po. nakakasira ng diet. Lagi at saka itong Japanese kaya. Section. Imamasa ko lang siya para mas ma-manage natin yung oras. Good morning. By the way, my name is Chef Rolly.
ang discuss ko sa inyo kung paano gumawa ng burger patties kasi discuss naman sa kailan kung paano gumawa ng burger patties. So kung halimbawa magagawa tayo ng business, marunong tayo gumawa ng burger patties, so burger patties. Okay, ang gagamitin natin is yung ground beef. Then meron tayo dito onion, fresh onion, garlic, and then ang ginamit ko ngayon dito is this is very pwede tayo gumamit na salt, okay, tapos salt and pepper. Tapos meron din tayo dalawang tasang binder na gagamitin. Ito yung all-purpose flour and then egg. Okay, yata yung binder purpose ito para mabuo yung gagawin natin patties. Walang binder, may tendency na maghiwa-hiwala yung pamili natin. Okay? So, anyone po na pwede tayo. Sige yung special i-split lang natin. Okay, ang gagawin lang naman natin is pagsasama-samahin lang natin yung mga mixture na nandito ngayon lang natin. So, press on na. Yes. Okay, pwede po tayo gumamit ng red onion. Pwede rin tayo gumamit ng mga powdered na onion and garlic. Then, tapos pwede rin tayo gumamit ng powder. Nag-apply na kayo. Nagagiling si Kuya. Nag-apply na ba yung kalagdetera ka? Di ba pwede pa may mag-sir? Sige po. Ginamitan lang. Expert. Natin na all-purpose flour. Maangat, mahapang. And then, 2 pieces. Pwede giniling natin, pwede sa, ang ginamit natin is 1 Pwede rin tayo natin pagsamahin yung beef and pork para yung lasa ng beef tapos yung fats ng May kayamanan. ayun. Ayun. Mas habang po yung nilalakad namin. Inaano mo yun ang ano, papel? Cider. Ano po yan eh? Hybrid. Hybrid gas. Nakakangawit. Ayan. Ayan. Ready naman na po. Pwede na yan. So, ang question po natin, ang paggawa ng beef patties is 50 grams. So, kung gagamitin natin sa business, dapat lagi tayong accurate para Ilan yung grams? Pwede rin. 50. Marakal yan. magpakaino. Marakal yan. Isang purpose ay ba't nilalagay ng towels para hindi siya mag-dry. Or yung cheese bread. Yan. Ito, pag gusto mo gawin cheese bread, 50 grams yung ano nito eh. Tapos,
momola. Gagawin mo yung Jesus Christ. Momola, katulad ng pagsusulit mo sa akin. Tapos nagalit ka. Momola kasi. Okay, sa pag Self-express. Yan, isa sa mga madali. Big patty with tapos, sir. sige ma, para marami lang tayo matikman. Tapos, sa pag ano po natin, pagluluto, konti po kasi talagang Pilipino. Huwag ka muna mag-expand. Nagbibidyo tayo mag-expand. Secret. Ako rin yung mga play ako ba ito? Okay, ang pagluluto natin ng patties is 3 to 4 minutes po siya sa with side, both side po. Ngayon, pero kung gusto niyo po ng well done, pwede siya ng 4 minutes pataas. Kaya lang ang tendency po kasi noon is hindi na siya mag-moist yung dry na siya. Pero ito na yun, ano? Yes. Ang takin. Uy, nakakala mo talaga. Huwag na po ba? Okay, mix po natin sa mayo. Parang angels ah. Angels burger. Mustard pang yellow. Alin? Burger. Wala mo cheese sauce. This one po is Cream cheese. natin. Ito yung cheese sauce. Okay, pwede po tayo Dito pala si John. Kadarating lang. Konyan. Lahat yan, si Trolly. Kulang pa rin sa akin, dami natin. Meron pang Ano pa ba dyan, Chef, Ken? kulang daw po yung burger buns mo. 59 tayo. Ang dami ng party. Diet ka pa. Yeah. Ano? Ay, dito. wala naman sila. Bali ang cost po ng bali ng ginamit na to is 75.
pwede nyo po siya ibenta, additional pwede nyo siya ibenta. Sindas, magkano ka ng cost na? $10.75. Please quiet. Dishwasher, tapos home niya. Wala kami tennis light. Parang pupunta namin. Ito masalting na yung tapos. Prada po natin ng burger.